Kamusta this morning atong makahinabi ang Dynamic Deputy Speaker and TK Representative Lauren Legarda. Maayong budag Senator Lauren ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo ngayon? Buenos dias sa Zamboanga, maayong buntag, kaninyong tanan, mayad nga aga, sabi nga namin sa Antique, happy to be with you in Zamboanga. Senator Lauren, dahil kilala po kayo bilang champion for women and children's rights at ikaw nga ang isa sa may akda ng mga mahahalagang batas na nagpo-promote at nagpoprotekta ng mga karapatan ng mga kababaihan. Tulad na lamang nag-Magna Carta for Women. Ngayon pong panahon ng pandemya, Senator Lauren, ano po ang masasabi ninyo sa sitwasyon naman ng mga kababaihan? Meron tayong tinatawag, Attorney Resi, na parang unpaid care at domestic work. Parang hindi nabibilang ang trabaho natin, kababaihan, pag tayo na sa bahay, pag tayo nagtatrabaho lang ng ganito, pero yung ating pagsakripisyo para sa pamilya at para sa komunidad ay tinatawag na parang unpaid care. So meron akong unpaid care and domestic work na paano ka lang batas para ma-recognize ito para sa iba't ibang sektor na kababaihan na nagseserbisyo sa community at sa mga pamilya. At syempre, meron tayong mga batas protecting our women and children. Ito yung Magna Carta of Women, ito yung Anti-Domestic Violence Act, ito rin yung Anti-Trafficking in Persons Act. Mga batas na nagawa ko na bilang 3 termino na senador mula 1998 hanggang 2019. At syempre, tinutulungan natin ang kababaihan ng Zamboanga para magkaroon ng income through the Micro, Small, and Medium Enterprises Law. Ano po ba ang maaari nating tugon at pwede nating gawin para ma-i-address ang isyong ito sa bansa? Importante magkaroon ng self-worth ang mga babae, magkaroon ng pangkabuhayan. Kaya marami tayong mga paano ko lang batas at mga existing laws na pinopondohan. Meron yung Dole Tupad Cash for Work na binibigyan din natin sa iba't ibang areas, iba't ibang LGUs. Meron din sa 4P Families, yung Sustainable Livelihood Program para sa mga nanay ng tahanan, magkaroon ng maliit na negosyo. Meron din yung Dole Pangkabuhayan para sa ating mga workers na displaced, lalo na ang mga nanay ng tahanan, magtayo ng mga itlugan, poultry, sari-sari store, community store, yon. So marami tayong programa sa DTI, yung Shared Services Facilities. Tanong po nyo sa inyong provincial DTI office kung ano ba yon. So yung pagtulong sa MSME sa DTI, yung pagtulong sa Dole Kabuhayan by giving them capital assistance at pati na rin syempre ang ating pagbibigay ng scholarship sa technical vocational training sa ating mga out-of-school youths at pati na rin sa mga nanay ng tahanan na gustong magkaroon ng bagong skills training. Dagan kaayong salamat, Senator Lauren, for your time this morning at naway wag po kayong magsawa na mas tumulong pa para sa ikaunlad ng bansa. Keep safe! Muchas gracias. Thank you very much.